Hello mga ka-Chelly viewers! Welcome back to my YouTube channel. It's been a while na naman mga ka-Chelly viewers. So for today's video, samahan niyo ako na mag-unbox ng isang item na nabili ko sa Lazada. And I am hoping na makatulong sa akin ito. Kasi long time problem ko na kasi to. Kasi meron akong problema sa pagtulog. Like, malakas akong humilik. As in, sobrang lakas, sabi ng mga anak ko. Minsan, sabi ng mister ko, ginigising ako niya, ginaganon ako para magising ako. Hindi ko alam yung mga ganon, guys. Kasi, nung nag-research ako about that, yun pala yung tinatawag na uh, obstructive sleep apnea, which is very, very dangerous para sa isang tao. Kasi, ano daw yun guys, based sa na-research ko, it can cause your heartbeat to stop. Basically, mangungot, mamatay ka. Or, ayun, kasi nga, kapag natutulog tayo, syempre nagre-relax yung, natin, yung throat natin, tapos yung dila natin nagmo-move back, ganyan. So, nangyayari, nagkakaroon ng vibration sa lalamunan kasi nahaharangan yung airways. Ngayon, syempre, nahaharangan yung airways, nagva-vibrate ngayon yan. Yun yung nagkukos ng malakas na hili, guys. So, it's a sad thing, nakakahiya man. Kaya lang kasi it's a medical problem that I cannot afford kasi mahal pala yung treatment doon. Ito guys, yung may mga makina sa pagtulog. I'm not, or I don't remember kung anong tawag doon sa makina na yon, para kang naka-gas mask na gano'n, and then basta may tube yun, tapos merong makina. So, parang nagre-regulate yata siya ng flow ng airway or something. Available yun sa YouTube, guys. So, i-research nyo na lang. So, ayun nga, and knowing obese akong tao, kaya isa pa yun sa factor kung bakit malakas ako maghilik, and of course, candidate ako sa isang, sa heart disease, or God forbid, heart attack. Dahil doon sa obstructive sleep apnea na yan. Nalaman ko rin guys na nabanggit ko kanina, mahal nagre-range down ng from 8,000 to 85,000. Ano ba yun? Parang 85 o 35,000 yung treatment para sa ganon. Kasi wala masyadong wala masyadong sumiseryoso niyan dito sa Pilipinas. Pero sa ibang bansa, talaga, napaka-importante yan sa kanila. So, kapag may sleep apnea or obstructive sleep apnea isang tao, talagang pinapatreatment nila yan, guys. And ako, syempre, can't afford, diba? Gaya ng sinabi ko kanina. Kaya, kailangan ko gumawa ng paraan para kahit papano mabawasan yung risk na mabangungot ako. Yun yata yung tinatawag nila na myocardial infarction. Yun yata yun, guys. Yung anti-snoring tool. Yan. And dumating na nga siya. Tapos, isi-share ko din sa inyo kung magkano siya. And of course, since mag-unbox tayo, isi-share ko sa inyo kung ano ang itsura niya. Actually, wala rin akong idea kung paano rin siya gamitin pa. Siguro naman may instruction siya dun sa loob. Ano yan, guys? Inaasahan ko yan na makatulong sa akin. Yun. Kaya pala, minsan, kapag natutulog ako, na nananaginip ako, na umiiyak ako, may kaaway ako, or takot ako, guys, nagigising na lang ako bigla. Siguro ginigising ako ng aking guardian angel. Nagigising ako bigla, and then, ang tibok ng puso ko, guys, naririnig ko sa loob na yung tuk, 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 tuk. Parang may lagutok. Ganon, may lagutok. Tapos malakas yung pump niya, and parang mabagal na malakas. Na alam mo yung umaangat yung dito mo. So, yun.
nakaka-nervous. Though, kinakalma ko yung sarili ko kasi baka pagka nervousin ako, doon ako madali. Ayun, may presence of mind naman ako. Siyempre, nagdadasal ako na sana wag naman, 'di ba? Kasi kawawa naman yung mga bata. And yung mother ko, 'di ba? Ako yung pinaka major na inaasahan nila. Though syempre of course my husband, pero mas focus yung husband ko sa sa mga anak namin, ganyan. Kasi nga dami nila yung pangangailangan, 'di ba? So, ayun. Doon nagtutulong naman kami. Yan. Pero iba pa rin yung nandito ako. Ayun. So, without further ado, eto na nga. Eto na nga po, guys. So, buksan natin and hopefully magamit ko na siya mamaya. Ayan. Ay. Okay. So, yan. Tapos na. Mouthpiece siya, guys. Mouthpiece. And ipopost ko rin mamaya dito sa, kung anong itsura niya. Anti-snore. Yan siya, anti-snore. Maliit lang siya na box. Yan, parang box ng, laki-laki lang siya sa box ng CY Gabriel na, na sabon. So, anti-snore, adjustable daw to, guys. So, tignan natin. BPA free. So, nilalagay ito sa loob ng bibig. ASMR. Okay. I wonder, ano kaya ang laman nito? Oh, okay. So, guys, may case siya. Parang nasa mga 300 plus lang naman to, guys. Pero kung makakatulong sa akin to, why not, 'di ba? Can't afford naman ako na magpa sleep apnea treatment. Anti-snoring mouthpiece. So, meron siyang paper dito. Siguro instruction to. Oo nga, guys. Instruction to. Preparation. So, may preparation, how to use. Ayan, how to use. So, may instruction naman pala. So, pag bumili kayo, basahin nyo na lang, guys, para hindi umaba yung ating video. Tada! Paano magiging yung bukasan nito? Okay. Alright. So, paano magiging adjustable to? Okay. So, may gauge siya dito, guys, para maging adjustable siya. Lock. Okay. Paano ba yan? Ang ignorante ko, guys. Ang ignorante ko naman. So, ano to? Nabubuksan ba to? Kailangan ko talaga basahin, guys. Carefully remove your device. Using your utensil or tongs, fully submerge device into a bowl of hot water. Carefully remove your device from the bowl of hot water using your utensil or tongs and place in the bowl of cold water for 3 seconds. So, okay. So, matapos raw natin siyang ibabad sa mainit, sa kumukulong tubig. Kaya, kumukulong tubig, hindi mainit ha. Kumukulo. Ay, ilalagay naman natin siya sa ice cold water. Palalamigin naman natin siya. And that's going to be for 3 seconds. Ayan. Then place your device in your mouth with upper portion of the device on your upper teeth. Okay, which one is up, which one is down? OMG. And then firmly
Bite down on the device for at least 30 seconds, pressing your fingers around your mouth area and sucking the air out with your tongue on the roof of your mouth, creating a vacuum in your mouth. Okay. After 20 seconds, remove the device from your mouth and inspect for upper mold. If the mold does not lock tight enough with a single teeth with visible teeth marks, you can repeat step 2 through step 5. Mm, okay. Okay, okay, okay. Sige. I don't know. Mamaya itatry ko and I will tell you guys. So, hindi siya nanganganga kagaya ng inaasahan ko. Buti na lang hindi ko ginanon kasi masisira siya. So, silicone tong ibabaw guys. Silicone siya. Ayan. So, ang tingin ko dito, asan ba ang upper and lower? Ano ba yan? Hmm? Hmm. Tingin ko upper itong may upper itong mas malaki yung kanal ang tawag dyan. Basta may ganun siya dito, guys. Ayan, makikita nyo Sana makita nyo, 'di ba? Ayan, yan. Ayan. So, meron siyang ganon dito. So, most likely, ito yung sa taas. And, meron naman dito, maliit lang yung Ayan, yan. Ayan, nakikita nyo guys. Maliit lang yung ganun niya, yung kanal niya. Ito, most likely yung sa baba. Tama. Mm. Kasi yun yung, mas malaki yung dito yung parang tissue natin dyan. Skin natin banda rito, versus dito. So, ayun guys. Subukan ko siyang itry mamaya pag natulog ako. And then, bibigyan ko kayo ng update kung kamusta naman ang, ang aking pagtulog. Sabihan ko sa yung mga anak ko to watch out if I'm still going to snore para, para masabi natin na working siya, syempre. Ayun, sana makatulong sa atin to guys. Alright, so bigyan ko kayo ng feedback. See you on my next vlog. Bye for now.